Saan ka na naman pupunta aga-aga? Rare moments, nagigising kami ng maaga. At natulog na kami alas 3 dahil sa nilang. Shout out Kim Chu, manda ka sa amin. Pag makita kita, sasampalin kita. Ayan, nandito na tayo sa Rojas Boulevard. Ay! May ano na. May clue na. Saan tayo pupunta? Ayan! Wow! Oh, may dala kaming mga gamit. May bagelya. May bagelya eco bag. Paano ma? O, isa pa, isa pa, isa pa. Ayan, nandito tayo sa gate 4. Ayan, nandito kami ngayon sa Corniche Beach. Sa Dolomite Beach ng Rojas Boulevard. Charot. Ano, actually, ano lang to, pwede itong lakarin. Wow, ang layo. Pwede i-jogging. Pwede i-jogging to, kaya to. Ganyan yung mag-jogging. Paano? Malapit lang sa amin yung beach. Kaso yung beach na part, ay yung malapit sa amin na dagat, hindi siya beach. Kumbaga, hindi siya swimmingan. So, nag-taxi kami. Mga 5 minutes lang din naman yung taxi. Ayun. So, nandito tayo ngayon. Swimming tayo. Let's go! Ayan, nakikita niyo city. Oh, city. Tapos nandito. Oh, pwede mag-volleyball mga beshi wops. Dalawang part to. Merong public beach, may private beach. Siya lang yung mga friends ko. Private beach kami. Tsa! Wala masyado tao pag private beach. Oh, may bayad to. 10 dirhams each. Sa public beach, walang bayad. Public nga. So, ayun din yung wala masyadong tao. Oh, ayan. Ayun yung mga friends namin. Nakakabana, Shalamites. Obe, pathway papuntang dagat. Ayan, good morning po. Ha? Ayan, bawal daw tent. Mga 30 minutes lang pan tutupin yung tent. 30 minutes na pinifigure out. Tara na! Swimming tayo. Oh my God, first time kong swimming dito. So, hindi ko alam anong meron sa dagat. Medyo against the light. Nakatakot. Ang layo ng dagat, tas walang wave. Oh my God. Ang laan tapang nila. Ayun o, city. Ito. Ang payapa ng dagat. Uy, layo nyo na. Ayoko dyan, lalim. Baka gusto mo sa kita. O yung malapang-yapang. Tama na, malalim na yan, guys. Nakatinang pa ako. Maganda nga may goggles. O, tama na, dito na. Okay na to. Run. Lumulubog na.
na ako. And pa-healing tayo. Healing pasunog. Mga seagulls. Saan? Say hi. Bakit? Umihi ka, no? Tanga, umutot ako. Bakit? Malalaman ba nila? Maganda may goggles. Nag-ibig ako ng meeting. Ayun, ang ganda, oh. Tignan mo, oh. Biglang city yung sa likod. Okay, uwi na tayo. Okay. Nakapag-video ka na. Hello. Ay, lumalabas sila, nagbabubbles. Tanga, ito na ako ulit na birthday. Yan. Ikaw yun eh. Yun nga yung tinatry ko kung magbabubbles. Utot. Kaya Hamor. ulit. So, ayan. Kunin natin yung goggles. Shimming, shimming. Hindi na lang. Gago, may tamis. Ay, Ano yun? makalumons. Lumots. Lubog mo nga sila. Mayroon po naghahanap ng treasures. Malabo. Ayan, kumuha ko ng hat kasi ang init sa mata. Malamig dito. Maano lang sa mata. Nakakasilaw. Yan, dito sa mga first part medyo mabato. May mga seashell kaya masakit sa paa. Kita nyo? May konting lumot. Ayan, aray, masakit. Aray. Ayan, parang tutusukin yung paa mo. Aray. Pero pag lumagpas ka na, ayan, medyo wala na. Dapat alisin na lang yun eh. Aray. Ayun yung mga friendly ko. Natin sa ilalim. Pati ka ng oilali. Ito malinaw. Natin. Kristin ba yun? Masakit sa mata pag ano. Ayan, sarap. Isla. Ikan mo. Ayan lang sila. Oo nga no, ang galing ah. Pero nakakain yan eh, pag malaki. Magalaw? Pag malaki na nakakain. Kainin mo, May? Gago ka. Challenge. Challenge, May. Challenge Lumot muna. kain. Mo muna. Oo. True. Game. Dapat dito kasi against the light eh. Game. Ayan na. Ay, video pala to. Kamusta naman yung last? Siya guys. Wala. Dito na namin yung mga bubbles. Iba-vlog ko to, utot ka. Dali. Wala nga eh. Video ang Ako. kurpot mo. Ayan. Oh! Ay na. Ah. Ay, gago! Nahulog na. Inulog mo! Ay, bato! Wasek. Palaki na palaki. Eh, parang iba yun. Alamig! Alamig! Ano yung ano yun? Alamig, lakas ng hangin. Ayan.
Dala ng food. Ma'am, bali 5 minutes lang to. Wala kang pambayad, May. Init na. 9:30. Ayan, tapos na kami maligo. Ang init na. It's 10 a.m. Nakakasunog na to. Nasunog na nga kami. Yan, maya uwi na tayo. Chill muna pa hangin. Malamig, masarap yung hangin. May part 2 ang bonding. Maya. Ayan, maganda yung picture dyan, V. Ay, pak! Rar! Ayan, maganda. Kitay City. Ay, mag-video tayo mamaya. Ano? Yun. Parang ganda natin dito. Hi guys. Hi, guys. Tapos na, maligo. Beach. Ayan, pauwi na kami. Taray ng hot. Ayan. Pauwi na. Ito yung lifeguard. Ayan na, pauwi na kami. Bye, beach. Ito si May. Bye, bitch. See you soon, bitch. Okay, taxi na lang pauwi. May hinuhuli. Pinapakain.